Sa loob ng hotel na ito, nakipagtransaksyon ang 32 anyos na suspect na nambubugaw umano ng mga babae online. Hawakan na. Sir, cellphone ko lang. Sir, ito. Sir, ito. Ganito. Ang kailangan namin, yung Joanna. Ayan yun. Oh. Sir, sir, wala yung buga. Agad pinusasa ng suspect na magkaabutan ng mark money sa entrapment operation. Na-rescue ng mga otoridad ang 4 na babaeng ibinubugaw niya online. Nagkaroon ng aming opisina ng operation sa anti-illegal trafficking of person. Kang 23 ini, kangon niya na bulag, kan Tuesday. So, digdi ni sa sarong hotel sa Ciudad Dignaga, kaya lang sa follow-up operation niya siya nakuha. Agabot kang kwarta sa iya. Yung tao na talagang prove ka na nagbebenta siya ng mga taong. Nadiskubre ng mga otoridad na dati rin palang ibinubugaw ang suspect hanggang sa nagkaidiya na mambugaw na rin pero online. Sa pag-iimbestiga ng PNP Anti-Cybercrime Group, hindi lang umano sa Naga City talamak ang naturang modus ng suspect, kundi maging sa mga karatig probinsya ay ganito rin ang kalalakaran. Dahil na po sila engage sa araw kayo ng negosyo. So ini po ay may kaukulang parusa na mayong piyansa na recommendation. Itong sa Trafficking in Person Republic Act yung 10364. Jan Amador, CSN.